Okay mga paps, welcome back ulit dito sa HMC Hokage Motorcycle Center. Isang unit ulit tayo dito ng R180. Problema nito is wala siyang kuryente. Wala siyang kuryente yung ignition natin. Possible na itong sira is stator. Tinesting natin yung CDI. Good naman. Kaya wala na tayo ibang pupuntahan dito kundi yung stator niya, no? Para nga pala dun sa mga nagtatanong kung saan location yung shop ko, click nyo lang yung description, nandun yung exact location, then may cellphone number na rin po doon, no? Para dun sa mga baguhan, so nandun lang ginagawa ko, kaya-kaya nyo rin gawin to. Start natin, no? Pakita ko sa inyo natin ignition. Yan, naririnig nyo kill switch nya, kill switch relay nya gumagana naman. Start natin, pakita ko sa inyo ba't walang kuryente. Yan. Wala siyang kuryente, wala siyang nalabas, no? Check na natin to kung talagang stator yung sira. Mga paps, busted ang pulser natin, no? Itong wire na to is pulser to. Yan, busted yung pulser. Palitan natin to talaga ng stator. Yan na mga paps, ito yung napalitan natin, no? Napalitan na natin to, no?
Yan. Kabit na uli natin tapos check natin kung meron ng kuryente itong pulser nya. Kabit natin. Ito mga paps, may tagas din siya rito, no? Ayan. Ayan, may tagas siya dyan. Palitan na rin natin to. Palitan natin ng o-ring. Minsan na yung baklas. May o-ring yan dito sa loob. Yan, ugutin natin yan. Yan. Ito mga paps, ito yung nawo-worn out na pinapalitan. Minsan naghahanap kayo ng tagas, hindi nyo makita. Ito yung nababasted sa kanya. Ito yung nawo-worn out na. Kaya tumatagas siya dyan, lumalagos na siya rito. Tulo. Minsan, pinag-isipan nyo yung oil seal, palitan. Pag napalitan nyo, meron pa rin. Tanggalin itong o-ring na to, palitan nyo ng bago. Worn out na to. Bago nyo palitan, linisin nyo lang. Ito mga paps yung bago. Ito yung palit natin. Ayan mga paps, palitan na natin. Testingin na natin ito. Ayan mga paps, mandar na siya. Possible na sira natin talaga tong stator na pinalitan natin. Busted talaga siya. No? Ayan.
Yan na. Good na siya. No? Balik na rin natin pa. Ayan mga paps, naikabit na natin yung stator na bago, no? Subukan na rin natin napaandar to. One click lang siya. Kabit na uli natin yung kahay niya. Ayan mga paps, natapos na natin yung R180 natin, no? Napalitan natin ng stator. Yung stator niya yung busted talaga ton. Then, kung bago pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe, like, share. Click mo yung notification bell para updated ka dun sa mga bagong videos natin. Yan. Maraming salamat. Ride safe.